sumpa? Ay, oo nga pala. Minamalas kayo pag ina-exams tayo. Paano kasi palagi kayong bagsak? Kung hindi lang kayo mga bobo, baka maikitid pa mga utak nyo. Malas. Malas. Mga bobo! Malas. Malas. Twinkle, halika sabay na tayo. Maula ka na. May nakalimutan pa ako sa library eh, ha? Ang aga-aga mo. May nakalimutan ka na sa library? Siguro sinabihan ka ng nanay at tatay mo na layuan ako, no? Ha? Hindi! May nakalimutan talaga ako doon. Anong mas masahol? Salot? O sinungaling? Isabel! Sorry. Pinagsabihan kasi ako ng nanay ko na umiwas sa gulong eh. Sa gulo? O sa kahihiyan? Sa malas daw. Buti ba naman nanay at tatay mo naniniwala sa mga kalukuhan ng mga tao? Alam mo naman yung nanay ko mapamahiin. Pero yung tatay ko hindi naman yung naniniwala sa chismis. Sana ikaw din. Chismosa ako sa Bel. Pero hindi ako basta-basta naniniwala sa chismis. Raymond, gising na, tanghali na. Nandito ka sa Santa Elena bilang parusa, hindi para magbakasyon. Aray, bangon na. Tandaan mo ha, may kasalanan ka pa sa amin nung na-expel ka sa school. Lagi na lang kitang pinagbibigyan at pinapatawad, pero may hangganan ng lahat. Kung gusto mo manatili sa poder ko, gusto kong sundin mo ang gusto ko. Ano naman yun, ma? Pumunta ka sa school ni Dido. Gusto kong matiyagan mo ang bawat kilos niya. Ano ako, detective? Susundin mo ako o hindi ka na makakatapak sa pamamahe ko. Nagkakaintindihan ba tayo? Yes, ma. Pagmula nang ikaw ang mamahala dito, bumilis ang production natin. Hindi ako nagkamali. Maibalik ka dito sa Santa Elena. Siya nga pala, Jamie. Babalik na muna ako sa main office. Kampante ang loob ko na mapagkakatiwalaan ka dito. Inuulit ko, Jamie. Mapagkakatiwalaan ka rin ba tungkol kay Choleng? Papa, sinabi ko naman sa inyo, wala na kami hugdahin ni Choleng. Natatakot ako, Nay. Paano kung maka-apekto kay Isabel ang nangyari? Paano kung gutiyain siya at pagtawalan sa eskwelahan? Paano kung mangyari sa kanya, nangyari sa akin? Hindi naman siguro, anak. Iba naman ang panahon noon at sa ngayon. Alam mo ba, mas malawak ang pag-iisip ng mga tao ngayon. Gusto mo sumama ka sa amin? Tapos paliwanag mo sa nanay ko na hindi totoo yung sumpa. Para ano pa, Twinkle? Alam mo, ayoko na muna makipagtalo sa nanay mo. Baka mamaya, mas lalong malas ang tingin niya sa akin. Kung mahalaga, hindi kami niniwala. Sige na, mauna ka na. Sige na, alis na ako ha. Ingat! Isabel, oh. Oy, Isabel! Congrats! May tatay ka pala. Uy, pero sandali lang. Totoo ba? Tatay mo daw? Pare. Anak ka ng pare! Uy, iba? Anak ng tokwa. Ikaw, anak ka ng pare! Siguro nung binilyagan ka, tatay mo rin nagbinyag sa'yo, no? Ano ba problema mo? Musobra ka, papatulan ka na! Sandali! Babae yan, tol! Huwag mong patulan! Ano ka, bakla? Sino ka ba, ha?
Hindi mo na akong kilalanin. Baka magsisi ka lang. Yabang nito eh! Uy! Uy! May araw din kayong dalawa sa akin, ha? Kawawa si Jefferson, no? Sana okay lang siya. Buti nga sa kanya yun. Eh, ang sakit kaya ng mga sinabi niya sa'yo. Salamat. Eh, teka. Di ba ikaw yung kapatid ni Dido? Stepbrother. Yung papa ko, yung pang-asawa yung mama niya. Eh, kapamilya ka pa rin nila, di ba? Bakit ka dumidikit sa'kin? Eh, wala naman problema eh. Dahil wala naman akong gusto sa'yo. Si Dido lang naman ang bawal lumapit sa'yo eh. Hindi ka ba natatakot sa nanay mo? Hindi. Wala naman pakialam sa'kin yung mama ko eh. Si Dido ang paborito niya. Kaya kay Dido nakatuon ang pansin niya. Eh, sa akin. Hindi ka ba natatakot sa akin? Sabi nila, malas daw ako. Maging malas pang ganyang kaganda? Akala ko ba ayaw mo sa akin? Eh, hindi naman porkit sinabihan kitang maganda. Eh, type na kita. Sa Manila, ang dami-dami magaganda doon. Pero, hindi ko sila type. Yabang mo! Diyan ka na! Manila, Manila. Uy, alam mo ba yung pamilya niya? Talaga pala makamalas ka. Talaga? Oo. Yan ang balibalita dito sa lugar natin. Ganon ba? Anong tinitingin-tingin niyo? Hindi naman kayo bumibili. Doon na nga lang tayo, mas maraming mabibili doon. Anak, kung sino yung pansinin? Choling! Hoy, Choling! Tutulungan ka, mamalas ka na anak mo! Susan! Ano ba'y pinagsasasabi mo? Alam mo ba na yung anak ko si Jefferson? Napilayan dahil sa anak mo! Pamilya talaga kayo ng salot! Ano naman ang kinilaman ni Sabi sa pagkapilay ng anak mo? Bakit hindi si Sabi nagtanungin mo? Inuulit ko sa'yo, Twinkle. Layuan mo na muna yung kaibigan mo si Sabel. Layuan muna? Eh, kailan ulit pwedeng lapitan, Nay? Hanggat hindi natin napapatunayan na hindi nga siya ang salot. Hindi salot si Sabel at saka ano ba, hindi totoo yung salot-salot na yan. Ay, Diyos ko! Si Rebecca na peste na yata! Nay, kahapon pa mahina yan si Rebecca. Mukha nga may sakit eh. Hindi yan may sakit. Patay na nga si Rebecca, oh! Talagang may salot nga dito. May salot! Rebecca! Yan nga ba ang kinakatakot ko? Hinuhusgahan ka na ng mga tao ng dahilan sa nakaraan ko. Nay, huwag na akong isipin yun. Matagal na akong nangyari yun. Kung hindi ko nila matanggap yung nangyari, problema na ho nila yun. Basta ho tayo, wala tayong ginagawang masama, Nay. Sabay, kung gusto mo, atid sundo ka na lang namin sa school. Para wala na mga away sa'yo. Okay lang po. Kayang-kaya ko po sila. Tol, salamat ah. Salamat dahil pinrotekta mo si Sabel kanina. Wala yun, Tol. Kaya alam ko naman gusto mong protektahan si Sabel eh. Pero hindi mo magawa dahil kay Mama. Kaya ako nalang muna. Total, may trust pa ako sa inyo ni Sabel. Pambawi ko na lang yun. Basta, hindi mo nalang mabanggit kay Mama. Kundi, lagot na naman ako dun. Oo nga pala. Anong ginagawa mo sa school kanina? Ha? Wala. Alam mo naman ang boring-boring dito sa bahay. Kaya naisip kong silipin yung school mo. Total, doon na rin naman ako mag-aaral next year. Iniiwasan niya na si Isabel, ma. Hindi na sila nag-uusap o nagkikita sa school. Magaling. Bukas, sundan mo ulit si Dito. Ma, paano ba akong ibang gagawin dito kundi mag-stop kay Dito at Isabel? Mabuti na yung may pakinabang sa'yo habang nandito ka. Sige pa. Hindi ako makatulog pa. Iniisip mo si Isabel? Mahal ko siya. Pero ginagawa ko na kung ano ang tama. Ah,
tingin mo eh, tama lang talikuran mo. Pag-ibig? Ikaw na makakasagot nun pa. Di ba? Ginawa mo rin yun? At ang importante sa bandang huli ay pamilya pa rin. Yun ang ginagawa ko. Sinuuna ko ang pamilya kaysa sa sarili ko. Palakad ako sa'yo. Pati pa naman pagkamatay na baboy niyo, ako pasisihin niyo. Ano ka ba? Wala lang yun! Huwag kang mag-alala. Bibigyan kita ng pato ni Rebecca. Ay! Ayoko! Double dead! Ano ka ba? Masama yun. Baka sumakit pa yung tiyan ko. Alam mo, libing mo na lang yun. Sige, mauna na ako, ha. Ingat. Ikaw din. Sa kanya nagkaganito, ha? Malas! Yan ang araw na lang. Mag-graduate na tayo. Pagdating natin sa college, makakalimutan rin nila ang lahat. Lumalapit sa akin. Hindi ka ba natatakot? Sa dalawa lang silang karapatan maghusga. Nasa Biblia yun. Do not judge if you do not want to be judged. Bagay nga sa'yo magpare. Magpapare ka ba? Kung ito ang tanging paraan, parang hindi namagalit sa mama. Nahanguin ko yun sa Bel. Pero gusto ko nang malaman mo. Ikaw yung una. At ang huling babaeng mamahalin ko. Habang buhay. Mamahalin ko ba? Manila din. Dito na ata mag-aaral next year. Incoming fourth year! Magiging classmate din natin next year. Aba po, no? Hi. Aba si Kimberly. Anong pangalan mo? Gusto mo kunin number ko? Eto. Paper. Ito na lang. Sige nga, call me. Okay. Pero ang sabi mo noon, may pag-aalinlangan ka pa. Father, para sa ikatatahimik ng lahat, para rin po sa ikabubuti ng kalagayan ng mama ko, susundin ko ng gusto niya. Papasok na po ako ng seminaryo. Dapat ikaw ang didesisyon para sa sarili mo. Hindi ibang tao. Ako po nagdedesisyon ngayon. Magiging pare na po ako. Hindi mo ako naiintindihan dito. Gawin mo kung anong sinasabi dito. Hindi ko anong sinasabi ng ibang tao. Unang konsensya mo. Dahil sa bandang huli, ikaw ang magsisilbi sa Diyos at sa simbahan, hindi sila. Sabes?
Bakit ka umiiyak? Wala. Hindi ako umiiyak. Napuwing lang ako. Ano ba sa'yo? Ikaw na nga itong kinakausap at kinakaibigan ko eh. Hindi ko kailangan ng kaibigan. Kaya umalis ka na. Sinasabi mo lang yan. Dahil ngayon, nilalayoan ka ng mga tao. Pakialam ko ba sa kanila? Nakita ko kayo ni Dido kanina. Kayo na ba ulit? Kahit kailan. Hindi pwedeng maging kami ulit ni Dido. Teka nga, ba't ba ang dami mong tanong? Ang dami mo naman alam tungkol sa akin. Ano, in-stalk mo ba ako? Hindi ah! Wala lang kasi akong kakilala dito. Maliban kay Dido. Kaya, gusto sana kita maging kaibigan. Okay lang sa'yo. Alam ko na, para hindi ka malungkot, maligoy na lang tayo sa ilog. Ha? Hindi! Ano, uuwi na ako, sige. Teka, saan ka ba nakatira? Atid na lang kita. Hindi, okay lang. Kaya kong umuwi mag-isa. Sige na, mag-swimming ka na ako. Sige, bye-bye. Hindi, baka mapahama ka pa. Kailangan mo ng bodyguard. Ano ka ba? Eh, laking Santa Elena ako. Ako kailangan ko ng bodyguard. Eh, baka ikaw, mapahamak ka dyan. Ako? Mapapahamak? Hindi ba nila nakikita to? Oo. Oh. We? Ayaw ko sa'yo. Swimming ka na dyan. Hi, Ma. Dumaan po ako kay Father Manny kanina. At pinabibigay niya po to. Para daw gumaling kayo kaagad. Anak, gusto mo ba akong sabay magbasa ng Bible? Sige, Ma. Bis lang po ako. Anak, miss na kita. Sabel! Ano ba? Kanina ka pa, ha? Ihatid na nga kita. Kasi naman eh, ang kulit mo. Mas makulit ka kaya. Alam mo, yung ibang mga babae, nagmamakaawang ihatid ko sila. Tapos ikaw, tumatanggi. Ah, kaya ko umuwi mag-isa. Bahala ka dyan. Sabel! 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 Kala mo kakalimutan ko na lang ng ganun lang ang ginawa mo sa akin, ha? Ikaw nga, eh, nagsumbok ka sa nanay mo. Bakla ka, ano? Bakla. Ako? Bakla? Ah, gusto mo patunayan ko sa'yo na hindi ako bakla? Hindi, bakla ka kaya. Bakla. Ano ginagawa niyo kayo? Bakla ako yan. Pati ba naman babae papatulan mo? Ito na naman yung epal, eh. Mabuti ng epal. Huwag lang duwag. Sinong duwag, ha? Ah, ganun, ha? Raymond! Raymond! Tama na! Oh. Jeffers, wala na ba? Ano ba? Kuya, sila pumunta sa lalang! Duloy sila! Kika lang! Kapag na-miss mo, pwedeng balikan. Pwedeng panoorin ang videos at playlists na gusto mo. Like, comment, at ishare ang videos kasama ng lumalaki nating pamilya sa online world. Kahit kailan, kahit saan pa, forever tayong kapamilya. Kapamilya on.